Good morning mga kaspero. Mag-speculation ulit tayo ngayon. So, araw na naman tayo. Magbibihis na ako mga kaspero. Ito, nakasuot ko rin pang loob. Ito na yung panglabas ko. Ayan. So, ito try namin ngayon sa araw mga kaspero. Kasi, kita nyo naman sa mga video ko, halos puro gabi yung hunting natin. So, mag-try tayo ngayong araw. Ngayon, makaswerte na tayo ulit ng tanigi. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakakapanat ng tanigi. Tsaka, mga dugtog. Isa na. Ngayong araw, swertihin tayo mga kaspero. Medyo kumalma na kasi dito sa Boracay. Kaya pwede na tayo makapag-dive. Yeah. So, ito yung wetsuit ko na ginagamit mga kaspero. Ay, yeah. Sulit. Yun. Panalo. Di tali pa yan mga kaspero. Ayan. Yan. Astig. Yung pet, may kapal yan. So, bangabang lang mga kaspero. Kita-kits tayo sa bye-bye. Rain horse yan ito mga kaspero. Umulan pero kalma. Mga kaspero, kalmang-kalma talaga. Ayos to, ayos. Yung bangkang gagamitin. Alright, tararets mga kaspero. Kami mamamana, kasama namin si Master Erwin. Yung master ng labog. Kalmado mga kaspero, kaso may ulan. Nandito na tayo mga kaspero sa spot. Ayan, medyo maalon. Dito tayo sa Kabalian Bank. Tagal-tagal din kami hindi nakabalik dito. So ngayon dito kami magda-dive. Sana makaswerte kami mga kaspero. Medyo makulimlim pa.
有分到，有分到。
Hai. Layo takon deh. Ay, kakak kita. Babu isda to. Ay iya, lampas patara. Oh, cek. Gabu. Buang. Goro ito bukat tarot mas lain mo pa mas like mo yan. Kain na pa ba ira? Paano na tadi mo? Kakahon lang mga kaspero. Uwi na kami. Sayang oh. Taas pa yung araw. Ito yung mga huli namin mga kaspero. Mga unicorn. Madali akong tanigi. Isa. Ito. Unicorn. Ito. Ayan mga kaspero, malapit na tayo sa tabi. Maigi. Pok pok. Pok pok.